Angelo de Leon sinagot ang mga bashers sa kanyang birthday community vegetable pantry. Hindi pinalampas ni Pasig City Councilor Angelo de Leon ang pambabatikos sa ginawa niyang pamimigay ng gulay sa isang komunidad ang mapanlin lang at hindi kumpletong video ng pamamahagi niya para sa kanyang birthday sa pasasalamat community pantry ang dahilan para intrigahin at matikusin siya ng netizens. Ngayong August 22, ipinagdiriwang ni Angelo ang kanyang birthday pero nagdaos na siya ng birthday pasasalamat sa sa kanyang mga kababayan sa Pasig City noong August 10 sa pamamagitan ng community pantry ng pa man, ang maganda niyang layunin at ang pagnanais na makapagbigay ng kaunting tulong ay binigyan ng ibang kahulugan. Nabahira ng intriga at mali siya ang gawa ni Angelo dahil sa isang video post na inaakusahan siya ng pamumulitika at pamimigay lamang ng limang perasong sitaw sa mahigit 300 na residente ng Pasig City bilang pagtutuwid sa maling akala ng mga tao at walang sapat na basihang paratang, agad itong binigyang linaw ni Angelo. Ang usaping ito ay nagsimula sa dalawang post ng netizen sa X na kanyang sinagot. Pinuna kasi ng mga ito ang pamimigay niya ng sitaw sa isang komunidad kasabay ng paanyaya at paglalambing sa mga ito na manood at suportahan ang pulang araw. Ang primetime drama series ng GMA7 na kanyang kinabibilangan. Sa post ng unang narizen noong August 18, Makikita ang video ni Angelo kung saan nag-aabot siya ng gulay na sitaw sa mga nakapilang residente habang pinopromote ang nasabing serye. Kalakip nito ang caption ng basher na kakapiranggot lang na gulay tapos gusto mo manood ng pulang bangaw? Grabe na ang pagkadesperada mo, girl. Agad naman itong nirepost sa isa pang netizen na sinamahan ng caption na Just in die die? Pulang araw namigay na ng limang pirasong sitaw mapanood lang. Yes po, lima po na bilang ng SVG at Nielsen. Charitable! Dito na nagreply si Angelo bilang tugon sa kami questions sa kanyang malinis na hangarin. Sa ex-post niya noong August 19, pinaliwanag niya na ang ginagawa niya ay ang taunang community pantry sa kanyang kaarawan. Ito anya ay bilang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat at pagbabalik sa kanyang mga kababayan. Giit ni Angelo, ito ay personal na adhikain para sa kanya at ang mga relief goods ay mula sa kanyang sariling pera kaya hindi ito ganoon kaing grande. Buwelta pa yan sa uploader ng video. Nahiya naman ako na hindi to sapat para sa'yo. Pero I guess, hindi ka naman taga-pasig. I will promote pulang araw because I am proud of our show. Hindi nga lang dito natapos ang pagbibigay linaw ni Angelo. Sa kanyang Facebook post noong August 20, ibinahagi rin niya ang mga screenshot ng mga video na kumalat sa social media kung saan binatikos sa mga netizen ang maliit na dami ng gulay na ibinibigay kapalit ng panonood ng Pulang Araw. Paglilinaw ni Angelo, hindi lang sitaw ang kanilang ipinamigay sa mga residente. Anya, mayroong okra, talong at ampalaya din. Nagbigay din daw sila ng putol na upo. Paliwanag niya, sadyang pinuputol nila ito para maibahagi sa lahat. Dagdag pa ni Angelo, ang mahal na pala talaga ng gulay ngayon. Hindi talaga aabot ang 64 pesos sa isang masustansyang meal per day. Ang tinutukoy ni Angelo na budget meal per day ay ang nilabas na datos ng NEDA kamakailan. Netizens and Pasig residents defend Angelo. Bagamat may mga pumuna sa birthday community pantry ni Angelou, marami namang netizens ang ipinagtanggol siya laban sa mga bashers at pinasalamatan siya sa pagbabahagi ng tulong. Sa comment section ng kanyang post, kalakip ng pagbati sa kanyang kaarawan, makikita din ang mga positibong komento at pag-abot ng suporta sa kawanggawa ni Angelou maging ang kapwa Pasig City Councilor ni Angelo na si Kiko Rustia ay kinampihan at ipinagtanggol siya. Sinabi niyang mali ang mga bashers na nagsasabi ng masama laban kay Angelo dahil nakita niya ang sipag at dedikasyon nito bilang lingkod bayan at ginagawa nito ang lahat para sa kanyang mga nasasakupan. At gaya ni Angelo, may sarili din siyang pantry sa kanyang distrito na ginagawa nila mula pa noon. Hindi lamang si Kiko at Netizens ang nagdepensa kay Angelou dahil ipinagtanggol din ito ng mga kababayan niya sa Pasig City na pinatotohan ng well-organized ang community pantry ng aktres. Bukod sa mga gulay, tumanggap din daw sila ng bigas, prutas at groceries. At kung titingnan na mga bumatikos kay Angelo ang Facebook page nito, makikita nila ang mga bulto-bultong gulay na pinilahan ng mga kababayan niya sa kanyang birthday pa sa Salamat Community Pantry.